Okay. Hello, hello. So, as always, padong nag-duty. And as always, di gyapon matabang kainit din eh. Napay almost 3 ka buwan before mahumaning summer. Actually, dali ara sa panahon sa kaya more pagsud gini na to sa 2026 karon na nato sa ikapito nga buwan. Ay kaya the next thing we know 2027 na ta. Dali juga ang kan dagan sa panahon. Sometimes di mo mahikuha niya murag tungod sa kapaspas sa panahon sa mga kamera tiguang I don't wanna consider myself that way because age is just a number, you know. Tumabi ako na edad na to is numero ra na. Kung nakadepende ra dyan na kung yun sa nato pag alaga tong self or nourished sa tong self kay ang aging is there, maniguang manjita, pero pwede man mo mas slow down na yung aging process kung hibaw ka mo take good care of sa imong self in a way nga kaon kag organic food, mag-exercise ka, pahuway kag sakto, di kay kasi ka stress sayon ra ka isulti, no? Pero honestly lisod juga siya i-apply. Like me personally, kung buto na lang kaya ba siya, achievable siya, but there are circumstances nga makapatrigger ni mo nga di ganit ni mo mabuhat all at once. Kaya ako, even though nag-exercise man ko almost like consistently 5 times in a week, 4 to 5 times in a week, pero the fact niya di kay kumukaan og I would say sakto kay pa sa bata na murag wa ay ko ni consume og protein plus akong magipang kaon is dili pa siya kayo niya kanang makaan ako healthy siya, even though physically kuan ko motivated ko, pero kung yan sa akong ikaon walay kapuslanan, diba? Ako sang pahuway medyo limited, not because there's no such reason for me man or some sort of excuses. Limited akong pahoy because you know di ko patawag dayon, they can have distractions, a lot of things going on in my head set na makaan ako nga kuan nyara kayo na join ta sa main road, safety first. So mao na ang kuan ang struggle na i-maintain ang healthy lifestyle, you know. Sa pagkali ginahan maniguwa kay ako sa tuso ko na
yes, accessible na kahit taron sa mga produkto or anything na mas mapadali atong weight loss journey, mga vitamins na help to control sa aging process. But you know, it all comes down to again unsa imong gikaon or unsa imong gi-feed sa imong self. Pero ako personally, exercise is the biggest factor jud nga makakontribute siya sa kuan nga mo slow down imong aging process o makatarong sa just when it comes to posture. You know, kasagaran man gud sa ato nga once maniguwang na ta amrag mo start tagkabako or mo na ako na notice nga amrag kuan, but you know, like kung engage yourself with mga extracurricular activities, not only gym pero like say for instance diwa kag mga or play kag sports, you know, nakatabang sa na siya something imong lawas is galihok or mag walking ba karon ana kay once magkataas atong edad o dili ni nato wala ni nato gi practice samtang naapata sa stage nga naapatay enough na strength, ang progress is medyo slow na siya, you know, dili siya nga naka dali na kaayo ka kan nga ma-expect yung mga kita ikang progress. Because before makana dyan ko bakho dyan kay ko like pagkabata na ko as in until now I'm not saying fix, I mean I managed to fix it pero nadya times nga usay amurag mo bakho gani ko pero hibaw ko unsaon siya pag correct o aware ko nga o ni bakho na ako kailangan yun ako, you know, kailangan ako ikuha na akong posture, especially most of the time na ako sa opisina o galingkod perme maong as much as possible sad kung na ako sa akong desk dili kayo nga mag-spend nga the whole day nga galingkod ra ko nga mangita jud ko paagi nga maglihok akong lawas like dako man imong office so you know laha ka for like 20 minutes adto ba karon sa kuan sa mga kailala ako sa other offices, you know, all that kind of stuff. Kainit ba ay 9:20 na so most probably akong parking anin ang nasa pinakatumoy pinakainit. Oh my god, the prophecy is real. Ano yun ko sa pinakatumoy na park wa ko'y choice kay late manang ko disod late na kayo actually. So mara to mga sod na ko kay late na dyan kayo ngayon. Bye.